Noong unang panahon, nang kami mga bata pa, siguro mga kami mga 10 years old above, nagabantay kami ng karabaw sa mga ganyan ng mga sibsibon. So halimbawa may mga kasamahan kami nga doon sa kabila, hindi naman makita. Ang aming sinyalis ay ito, mag-whistle ka. Dapat marunong ka mag-whistle. Ganito. Ibig sabihin, mayroong kailangan yung nag-whistle o hinahanap ka na kung saan na yung kasamahan nyo. Yun ang ginagamit. Kasi wala mang whistle noong unang panahon eh. Wala kang mabili dito noong una, nung bata pa kami. So ang ginagawa naming whistle, ito na lang. So dapat ang mga tao, ang mga katulad ko noong una, mga bata, puro magaling kami pagdating sa whistle. Walang bata na hindi marunong mag-whistle ng kanyang dalawang daliri. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ganyan. Yung classmate ko yan eh. Magaling yan. Oo. Magpahalap kami ng kalabaw namin sa mga sa mga dulo ng mga bukid. Yun ang ginagawa namin. Kusa pagalingan eh. Yung sino yung matunog mag-whistle eh. Pero ako hindi sa matablan eh. Galing-galing ako dyan pagdating sa whistle. Yan ang mga ginaricall ko yung mga ginagawa namin nung unang bata pa kami. Wala kami mga merinda paghapon. So, kuha lang kami dyan sa mga tanim na kaya sinong tanim dyan. Kunti lang yung nakuha namin. Halimbawa, balinghoy, kasaba. So, may dala kaming posporo. Kung walang posporo, yung bag-id. Yan. Kuha kami ng butong kasi maraming butong dito eh. Yung patay na butong, gagawa kami ng bag-iran. Tapos yung ginakagod mo yung yung kanyang balat. Tapos ganyan-ganyan mo siya, na mapulverize mo siya, na mapino na. Butang mo sa ilalim, tapos may butas yung pihat na butong, ganyan. Tapos, gulo mo ng mana ko, sige, tuloy, ganyan. Hasta nga mag-init, madagdag ang ang init doon sa kagod mo nga ng kanyang bark ng butong. Magka-produce ka ng apoy. Una. Ay, pag magdala ka ng posporo, pagtapos mawala yung posporo, pagdating mo sa bahay, tanungin ka ng parents mo, sana yung natin, yung posporo. Pagdalaman ng magulang na nawala yung posporo, ikaw ang nagdala ng posporo, ay lagot ka. Lagot ka sa parents mo. Kung isa may gulinat, kung isa may dapak sa buli, kung isa pagidyan may latigo. Yun ang unang panahon. Natakot maggawa ng mga mali ang mga bata noong una. Parang may takot sa magulang.